onion leeks, ano? Onion leeks, ano mo? Spring onion. Para na si isda po. Ano yung kuha mo? Ano yun? Yung ibutang ka dun sa ano? Ano ka na niya? Organic. Ano siya? Spinach. Ano? Kawalo. So, ang ito, ano na yan? Utang mo na kami. Nagawan nga bang oras? Ito na tayo. Pwede man repolyo. Kaya natin. May ano na yan, ano, aslom. Oo. Isa na rin siya ka Bilog. kapis. Sura. Salar. Ano yung kawan? Ha? Ang tawa kayo may iwas. Ano? Hindi na. Wow. Kaya may ano? Mas dami na. Subok na ijalabon mo. Hindi ko makita ang isla. Kaya hindi ko nalabon.
Ni, tinayon na yan o. Hmm. Oh, baby. Si baby. Basa ako. Basa. Yan na. Kaon Tulog na. so, tutulog so. Kaon na. Tulog ka tayo. Eat na.